Wala pa kabuok. Terminal ito. Wala no. Dua naman to. Mall ano? Ay, ito, tanawa ito. Ay, Tapos sa Japon. Apa nalang? Thank you. taon. Dami. Hindi ko na sa tubig. Tayo palit ng gamay makain. Kaya lang tubig. Tubig ng butante. Butong Pedro pa. Sabihan makain. Mo aircon. Aircon ang I would love just to be stuck to your side. Sakay, sakay.
sa sobrang pamasahe. So, pwede ka na. Pumunta pa din mo ka. Ano na kumahawa? Ba naman?
Nasa lida. Sorry. Ligan. Kopi ka pa ito itlog! Atong gipang gutom niya. Tapos naayos to ang tikit. Eh, kita ng ticket. Yung walang ticket. Hindi ko tagtari. Malimig bus kayo naayos to. Ticket sa bus. Sakyan. Ticket na lang pagkita. Tapos, ayan. Electric.
Spray sa kanin. Butuan, Surigao, ilang stop? Kalabriyage, Butuan. 3 hours ba Butuan, Kalabriyage? Oh, katakan. Sir. Butuan, sir, Butuan. Wala ka kaya. May tao. Oh, ako na isa. Salamat. Just that. Ay, sige. Kaya sa oras.
TV diyan pag-drop daw. Siyempre minabot diri sa event.